Good luck na lang kay di ko anak ka mo. Ikaw? Hmm. Ano naman ang bigyan? Hindi siya magkukot pa eh. Round ba siya? Dami na lulong. Sunod, pinabog ako ako eh. Saan na tao? Isang para niya. Talong. Apa may bugas, apa may karne. Kakuyaw sa Ipangumpra pang karne eh. mangumpra pa din. Ay, asa na butang are? O, diya. Yung pang ano ng meat? Pork set. Hindi lang kung tayo. Marinated sa lutson. Okay na ni Sigan. Kuan ko may miss. Okay na. Kasi gano gamay. Kaya nahapit na mo tagbutin. Charot. Kana mo. Ato lang pahinayan lang sa kayo. Sumpa naman sa kuan. Wala siya ni gawas pud na flame. Buday gud siya na flip. Gusto ka mag-rice pie din eh. Kuan. Di lang ay, di man ka mo mga on, di mag-diet sa ko. Kana ko. Ano na yung pinakasasapa na? Mga yun na may extra na yan. Inis pa para sa sauce. Inay ang kuan nila. Ano sa nang dala? Inay ang supply. No? Nasa sa pinay ko ng sauce na lang. Ang ilang rumba ba? Korean style. Hindi. Akong ending ka na.